Bukas na po ang ruta ng Genesis Premium Point-to-Point Bus Service mula Clark International Airport hanggang NAIA Terminal 3. Maliban sa mabilis at komportable, praktikal at matipid ang hatid ng P2P service ng Genesis. Si Angelica Simpao, may balita. Galing sa 3 araw na masayang pamamasyal sa Hong Kong, lumapag sa Clark International Airport sa Elizabeth Sithar sakay ng Philippine Airlines. Mula Clark, bitbit ang kanilang mga bagahe. Uuwi ng Quezon City kaya bumaba sa Trinoma Transport Terminal sa Elizabeth, sakay ng Genesis Premium Point-to-Point Bus Service. Dati ay 3 ulit niyang kailangang lumipat sa pampasaherong bus at bumiyahe ng 3.5 oras mula Clark hanggang Maynila. Pero ngayon, Para po mabilis kasi hassle po kung magsa-stop over po yung mga bus eh. Mas okay po kasi mas madali mag-travel from airport papuntang Trinoma kaya sa NAIA 3 ganun. si JB Dester naman na taga San Fernando City, Pampanga, feeling nasa hotel accommodation at home habang nasa bus ng Genesis. May emergency kang kailangang tawagan o kaya na low bat ka, pwede kang mag-charge and kung magagawa mo yung gusto mong gawin. Sumakay siya ng Genesis bus mula Clark papunta ng NAIA Terminal 3 para sunduin ang kaanak na paparating. Pero mas nagustuhan niya ang komportable at matipid na biyahe. Katulad sa ibang mga bus, kailangan mong lumipat, kailangan mong magbayad na naman. High-tech ang mga bus dahil loaded pa ng CCTV, Wi-Fi, TV at USB charging port sa bawat upuan para sa mobile gadgets at entertainment ng mga pasahero. Mabilis at diretsyong biyahe mula Clark to Manila? Sagot yan ng Genesis Premium Point-to-Point Bus Service mula Clark International Airport papunta sa Trinoma hanggang Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Kada oras ay on-the-go ang 22 Genesis bus sa mga transport terminals nito sa Clark International Airport, Trinoma at NAIA Terminal 3. Always available ang mga bus na may biyahe mula 1:30 ng umaga hanggang 11 o'clock ng gabi ang Clark to NAIA 3. Ang Clark to Trinoma 4:30 ng umaga hanggang 8 o'clock ng gabi. Praktikal na, magaan pa sa bulsa. 350 pesos lang ang pamasahe mula Clark to NAIA 3. 250 pesos lang ang pamasahe sa biyaheng Clark to Trinoma. Kung bandang Ortigas ang destinasyon, no worries din dahil dumadaan ang Genesis P2P bus sa Robinson's Galleria mula Clark ng 5 o'clock ng umaga hanggang 10:30 ng gabi. At ang pamasahe, 300 pesos lang. Mayroon din pick-up point sa loob ng Clark Freeport Zone ang Genesis P2P Bus Service sa Nayong Pilipino, Department of Transportation Office and Clark Center at Transport Hub sa SM City Clark. Ang komportable, praktikal, ligtas at pinakamatipid na biyahe hatid yan ng P2P Bus Service ng Genesis sa Clark. Ako si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.